Hello everyone! I'm Sheila again and welcome back to my YouTube channel or welcome to my YouTube channel kung bago ka pa lamang. So ngayon sa video na to ay tuturo ko naman sa inyo kung paano natin i-upload yung channel art banner na ginawa natin last week. So diba nakagawa na tayo ng ating channel art banner using Canva. So ilalagay ko na lang siya sa baba. I-click nyo na lang siya kung gusto nyo mapanood kung paano ko ginawa yung channel art banner. So ngayon, yun nga, ituturo ko na sa inyo kung paano yung pag-upload natin or paglalagay ng ating channel art banner sa ating mga channel. So, kung interested ka, just keep on watching. So, ngayon guys, ituturo ko na nga sa inyo kung paano natin i-upload yung ginawa nating channel art banner. So, kailangan mo lang ng internet connection and then, open mo yung YouTube mo sa Chrome. So, ayan. Search lang natin yung YouTube. So, ayan. So, ito yung ating channel. So, ang gagawin mo is, i-click mo lang yung picture mo dyan, yung nasa right side. And then, click mo yung Creator Studio. And then, continue to Studio. So, ayan guys, makikita nyo yung channel dashboard. So, ang gagawin natin ngayon ay i-click natin tong parang magic wand. Ayan, yung customization. Yung channel customization, meron dyang layout, branding, at saka basic information. So, since tayo ay mag-upload ng ating channel art, punta tayo dito sa branding. I-remove ko muna yung aking channel art banner para maipakita ko sa inyo kung paano talaga yung pag-upload ng ating channel art banner. So, ayan, makikita nyo yung profile picture, may banner image, at saka may video watermark. So, dito tayo sa banner image. So, ang gagawin natin is, ayan, may nakalagay nga dito na for the best result on all devices, use an image that at least 2048 by 1152 pixels and 6 MB or less. So, ibig sabihin, di ba nabanggit ko din doon sa aking paggawa ng channel art na meron talagang required na para doon sa ating channel art banner. So, napakaganda talaga gamitin ng ating Canva kasi yun, hindi mo na kailangan pang magsukat-sukat kasi perfect dimension na siya and size. So, ngayon, i-click lang natin itong upload. And then, hahanapin lang natin yung channel art na ginawa natin last week. So, ayan. Sorry, guys. So, ito nga iyon. Yung ginawa natin. Ayan. So, ayan guys. Makikita nyo na viewable siya sa lahat ng devices. So, mapa-TV man yan, mapa-desktop, o kaya yung sa cellphone natin is makikita yung ating ginawang channel art. Makikita yung channel art doon sa taas ng ating channel. So, kagandahan nito sa Canva, perfect dimension na talaga siya. Lang natin tong done. So, ayan guys. Ang kailangan na lang natin gawin is, ayan, ipapublish natin siya. Click natin tong publish. So, ayan. Antayin lang natin. So, ayan guys. Successful na. Na-publish na siya. So, titingnan na natin yung ating channel kung nandoon na nga siya. So, click nyo lang view channel. Mapupunta tayo dito sa ating
YouTube. So, ayan guys. Meron na tayong nai-upload na natin yung ating channel art banner sa ating mga channel. So, ganun lang kadali guys. And I hope nakatulong to sa inyo. So, ayan guys, natapos na natin at nai-upload na natin yung ating channel art banner. So, kung nagustuhan mo ang video tutorial na to, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated ka kapag may mga bago akong videos na i-upload katulad nito. And guys, dito rin pala sa aking channel ay pinopromote ko na rin yung aking negosyo, which is yung load mana. So, may mga tutorial din ako dyan na i-upload. At the same time, patuloy pa rin yung aking pag-upload ng mga tutorial about sa YouTube. So, see you guys sa next video ko at sana support nyo rin yung aking tutorial about sa load mana. So, see you guys sa next video ko. Live, love, and learn. Bye!